Pangit. Huwag ka manibago, alam ko naman pangit. Nakita ka naman din namin ni Mami Glenda kanina natutulog. Oo, medyo nakakapagod. Hindi namin siya, nandun pa siya oh. Nasa harapan pa siya, nakaganon. Medyo ito ay na, yung itsura niya, yung papingin Sir, tutuan to kasi ako. Di ba umayos kayo? Naka-video tayo. Ang unang tulog ko, yung nasa unahan, yung katabi ko sa mga Natutulog sa training, Charo. Attention. Hindi kayo mas charo. Na-absorb ko lahat ako eh. Lesson eh. Si MJ. Hello. Kasi puyat na po. Si Bubu. Ay, katulong. Ako ba yun? May title ka na, sabi ko sa'yo, mas mababa ka pa sa katulong. Ibigay ka na ni madam ng title. O, in fairness, Julia, pag ikaw ang katulong, ikaw ang pinakamaganda. Oh, well. I-promote na ako. Gawin akong mayordomo. Well, ngayon, kung maganda, ganito lang yan, guys. Kung maganda ka, paano pag kami? Mayordomo eh, ako nga yun. Bastos to eh. Ano? Gulpin na.